Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para updated ka pag nag-upload ako ng bagong videos. So for today's video, dahil wala akong magawa, ayan, magkukulay ako ng aking hair. And yung last na kulay ko, last year pa, and parang kulay nun is dark brown. At as you can see, medyo dito na lang yung color. So matagal-tagal na since last na nagpakulay ako. So ngayon, I decided na magpakulay ulit ng hair. DIY. So do it yourself. So ang gagamitin kong pangkulay ng buhok is itong Lifestrong HairFix. Ayan. In the shade Ash Blonde. By the way guys, buy one take one to ha. So dalawa na, 2 for 219 pesos. So mabibili nyo sa Watsons, kaya go. Itong box na to ay meron siyang 60 ml colorant, meron siyang developer, conditioner, gloves, shower cap, at saka yung mixing tray. So let's see, para makita nyo din yung laman niya. So ito siya guys. Ito yung mixing tray, itong mismong plastic. Tapos ito yung hair colorant. And then ito yung developer, shower cup, and gloves, and ito yung kanilang conditioner. Ayan. Ayan yung conditioner. Ito yung mga laman yan. And dati ko pa ito nabili, itong mixing tray and yung pang brush nila. So, ganyan. Okay, so let's try this and tingnan natin kung ano ang magiging color ng aking hair. So, ayan, maglalagay lang ako ng face towel para hindi ko mapit yung kulay dun sa damit. So, yan, maglalagay lang tayong face towel. And, ayan ang aking hair colorist sa salon. Medyo ano lang yung strong scent. Guys, tapos na itong side na to. Ito naman. So, ayan guys, tapos nang i-apply. Ngayon, ilalagay na natin tong shower cap. Ikaw nga So, mag-wait lang po tayo ng 20 to 30 minutes. Ibababad natin siya and let's see kung anong magiging result. So, I will see you later. 2,000 years later. Hi guys, so ito na. Kikita niyo ba? And ano na, lagpas 30 minutes na, actually mga 35 minutes na. So, nagkaroon mo ng kulay. Let's see, babanlawan ko na and I'll see you later.
So, lalabas lang ako guys. Ayan, para mas makita niyo yung color ng aking hair. So, dito ako sa may araw. Ayan siya guys. Ito na ang color ng ash blonde. Ayan. So, actually, in-expect ko na to na hindi siya masyadong kakapit. Kasi nga, black talaga yung color ng hair ko. Black na black. So, ayan siya guys. Kumulay naman ng konti. Ayan. Kumulay naman siya ng konti, lalo na dito sa baba. Kaya lang dito sa may bandang taas, parang hindi siya masyadong kumulay. And nung last year pala ang kulay na ang pinangkulay ko is golden brown. So ang naging result is dark brown. So ngayon naman ash blonde. So yun, hindi siya masyadong ganun kakulay. Pero ayun nga, expect ko naman dahil super black yung hair ko. So ayun guys yung result. Actually mas okay naman ako dito sa result kasi ayoko din yung super loud yung kulay, and ako para sa akin okay na to. So ayan guys yung kulay niya. Yan, papakita ko lang. And sa kabila naman, ayan. So yun lang guys, thank you for watching this video. Don't forget to like, share, and subscribe, and comment down below kung ano pa yung gusto nyo gawin kong videos. And then guys, I will see you on my next video. Bye bye!